Hi guys, good morning. It is morning, so I'm gonna clean up a little bit here. This is me while I'm doing my bed properly. I don't know if I did properly cleaning my bed, but yeah, I'm going to work later on. So I'm gonna commute to my work. Peace sign. The weather is actually very quite beautiful today. Orders! Ayan guys. Dami na. So mag-share and comment na kayo sa amin at marami ko yung mga orders ngayon. Yes, I'll be wrong. So choose na guys. I'll see you later. Hi guys! Welcome to my channel. Ayan, nag-live ako kanina ng mga 3 or mga 3:40 ata yun. Actually guys, ang hirap mag-live selling sa totoo lang. Hindi siya ganun kadali. Akala ko madali siya, yung palang hirap. Lalo na't boses mo na magsasalita. But, kaya yan. First, live selling ko pa lang naman. So, hindi pa naman araw-araw ako nag-live sell. So, maano ko siya. Ma-checkuhan ko na marami bumili guys. And, madami ako mga binibenta. Ayan. Ito yung mga binibenta ko. Coords. Ayan. May iba tayong color na coords. Pero isa lang na benta ko. Pero okay lang. Sa 6. Sa 3 to 6 ko. Okay lang. At least may nabenta. Kaya sa laman sa wala yan. Mga turn ng mga binibenta ko. Ang dami ko pa kailang ibenta. Pero isa lang bumili. Hello. How are you guys? Pero it's fine. Kung isa lang bumili, at least na-try ko kung paano. That by next time, pwede ako mag-improve. Right now, pagod na ako at masakit na lalamunan ko ang kasalita. Hindi ko lang kung paano natatagalan ng mga nagla-live seller ng mga ilang oras. So, next time, baka tomorrow mag-live sell ulit ako. Pa nagla-live ako, everyone. Ganito yung niya. Meron ako mga ganito. Kasi, sobrang liit lang ng space ko. Ayan. Ito lang ako. Paano ako mag-live. Ayan. Ang hirap. Promise. Mag-live na ganito kaliit. Pero it's fine.